Christmas around the world, ibinida ng mga pulis sa Pangasinan. Ating silipin sa report. Atraksyon ngayon ang makukulay at nagagandahang Belen na nakadisplay sa harap ng Pangasinan Police Provincial Office sa Lingayen, Pangasinan. Ang mga Belen gawa mismo ng mga pulis sa iba't ibang bayan. Christmas around the world ang tema ng Belenismo. May Belen na mala White Christmas ang tema. Ang Belen naman na ito, tiyak na magugustuhan ng mga chikiting dahil sa tila candies na nakasabit. At syempre, hindi mawawala ang Belen na tatak Pinoy. Diyan po natin nilagay sa labas lang ng kampo para pag dumadaan yung mga community natin ay pwede silang magpa-picture, pwede nilang bisitahin. Magkakaiba man daw ang tema ng bawat Belen na gawa ng pulisya ay iisa lang ang nais itong ipahiwatig na kahit na pandemya ay tuloy ang Paskong Pinoy ng bawat kapuso. Good vibes ang hatid ng Belenismo sa mga napapadaan sa lugar. Tila ramdam na raw ang Christmas spirit. Paggabi, maliwanag siya, maganda silang lahat. Wala nang lima, picture sila dyan, yung mga pumupunta dito. Bukas sa lahat ang Belenismo, panawagan lang ng pulisya na sundin ang health and safety protocol. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel-Galban, Balitang Amianan.